Isa sa mga patok na putahe sa ating mga Pilipino ang pagkaing may gata, lalo na sa isda. Kaya ang susunod nating iluluto, gata na ang sangkap, isda rin pero delata. Ginataang mackerel. Simple lang daw iluto ang ginataang mackerel, igigisa muna ang bawang, sibuyas at mackerel. So, nung na-try ba ng mga kasama mo sa house, nung una mong ginawa, anong first impression nila? Ano yung sinabi nila sa luto mo? Sobrang sarap daw kasi very Pinoy yung dish na to eh. Para siyang katulad ng ginataang tulingan. So, very close to the heart talaga. Tsaka mackerel, no? Sobrang healthy pa. Exactly. Sobrang healthy ng mackerel, kaya fit na fit yan sa mga estudyante na tulad namin. Yes, sa mga students, sa mga palaging walang time magluto. So, perfect ito. Nakalimutan natin ilagay yung luya kanina. Ayan. Yan din magpapatulong na maging balanse yung lasa and also to help lessen yung langsa. Sunod na titimplahan ng paminta at saka ilalagay ang gata. Grabe. Niluluto pa lang, parang gusto ko ng tikman. Yes. So, maglalagay tayo ng water ngayon. And pwede din tayo maglagay ng supa. Siguro mga 2 to 3 spoons lang ng supa. Yes. Pakukuluin lang ang gata at saka ilalagay ang siling haba at pechay. Titimplahan din ito ng patis. Hayaan lang mag-simmer at maya-maya pa, tikiman time! At ayan na nga, luto na ang ating ginataang mackerel. At grabe, sobrang bango naman talaga niya. Parang kailangan ko lang ng kanin, chef. Yes. Ikaw na tayo kanin, kain. Subukan kain natin na to. Okay, tikman na natin ang ginataang mackerel. Ayan, lagyan naman natin dito. Creamy. Masarap. Nag-perfect yung lasa ng mackerel sa gata. Which is, yun yung sinabi rin kanina ni Chef na okay nga rin daw yung lasa kaya niya in-add. And grabe masarap siya, sobrang creamy and delicious. Kung sinerve to agad sa inyo, hindi nyo nga ma-realize na sa delata siya ng galing. Which is, maganda kasi nale-level up niya yung kahit delata lang siya, once na maluto mo siya ng tama and mabilis and masarap, perfect na perfect, panalong panalo.